Hindi ka pwedeng antukin dito. Hello mga idol. Dito po tayo ngayon sa kahabaan ng Binalabak. Dito po sa Camarines Sur. Punta ng Maynila. Galing po tayo ng Sorsogon. Medyo matraffic dito. Lalabas na tayo dito sa may National Road. Punta ng Pamplona. Sinadya ko po talagang mag night ride pabalik ng Maynila kasi nung pauwi ako ng Sorsogon, grabe ang bagal ng biyahe ko dahil karamihan one way ang kalsada kasi ginagawa. Pero ang kagandahan naman noon mga idol, pag natapos na yung mga ginagawang kalsada, mas maluwag na ang biyahe. Time check, 5:50 ng hapon. Sana okay ang aking biyahe. Kahit hindi mabilis ang biyahe, basta safe makarating sa pupuntahan. Galing ako ng Sorsogon, ang bilis ng biyahe hanggang sa Pulangi. Pagdating ko dito sa may Pamplona, ito traffic na agad, mabagal. Sinishare ko sa inyo mga idol itong biyahe ko kasi sa mga uuwi ng probinsya, sa mga luluwas, mamili po kayo kung anong biyahe nyo, araw or gabi. Kasi katulad nito medyo mabagal, matraffic. Kaya ako pinili ko ng gabi kasi sa gabi kunti lang sasakyan, hindi katulad sa araw mas maraming bumibiyahe. Kaya no, sinigitan pa ako ng Innova, nagmamadali. Ano kaya ang nangyari dito? Ayos, maluwag na dito ang biyahe. Medyo na-traffic lang ng konti doon dahil labasan na ng mga estudyante. Dito muna ako dito sa may bilihan ng manok para may kakainin mamaya. Siya. Para pag na-lobat, may pagkain. Ito na ang umpisa.
Hindi ka pwedeng antukin dito. Camarines Norte na po tayo. Ngayon, gasolina muna ng 500 pesos. 500 lang. Pagdating sa Batangas, mas mura na gasolina. Thank you, Idol. Thank you. Ay, Sir Vlog. Thank you. Shout out. Ako po si Sunny Katapia. Salamat po. Thank you, Idol. Thank you. Sa Timunan, wala pang ilaw. Mas puro truck pa. Salamat. Buti nakalusot. Ang dilim. Masyadong gumagawa ngayon sa kalsada. Lang, at least mabilis ang biyahe. 12:52 ng umaga. Dito ako na traffic nung pa uwi ng Sorsogon. Yung pa ako ng Atimunan. Pero pabalik ng Maynila okay naman. Mabilis. Timpuan ko lang siguro ang traffic. Ayan, mabilis lang. Tuloy-tuloy.
Hindi pa ako dinadapuan ng antok. Nakababa na po tayo. Ito pa rin, mga dambuhan at truck pa rin ang mga nasa harap ko. Grabe. Okay pa naman ang biyahe mga idol. Mas maganda pa rin magbiyahe ng umaga. Kasi sa umaga, kitang-kita natin yung mga lubak sa kalsada. Kung paano natin iwasan. Sa gabi, di masyado. Para may takip ang isang mata natin pag nagmamaneho. Di tayo makatakbo ng mabilis. Kailangan dahan-dahan lang. At para makarating tayo ng buo sa ating patutunguhan, mabilis nga baka matiyempo natin ang disgrasya. Magalangan natin ang ating ride para safe. Para sa akin, mas maganda pa rin sa araw biyahe. Nagkataon lang nang umuwi ako ng Sorsogon. Sobrang traffic dito. Pero ngayon pagbalik ko, okay naman. Sariaya, Quezon. Lapit na mga idol. 1:49 PM. AM pala. Madaling araw. Tapos po ng Sariaya, ito na tayo sa Candelaria. Ganun ang biyahe ko ngayon pa. Tuloy-tuloy. Thank you. Sa wakas mga idol, nandito na po tayo sa SLEX. 3:30 ng madaling araw. Yun. Ayos mga idol. Dito na po tayo sa Danghari, Cavite. Kahit na maraming ginagawa sa kalsada ng papunta ng Bicol at paluwas sa Manila, okay naman po ang biyahe, tuloy-tuloy. Hindi ko walang alam kung sa biyahe sa araw ganoon din, kasi night ride ang biyahe ko. Hanggang sa susunod ulit na ride, mga idol. Kita-kits ulit tayo.